upang mabilis mangitlog ang mga pabo. Pagkatapos nilang magpisa ng CCU, ay ito naman ang aming ginagawa para mabilis silang makarecover at gumanda ulit ang kanilang katawan at nang makapangitlog sila agad. Pagkagising sa Magandang araw po dito sa aming mga pabo, likas na sa mga pabo natin itong kahit saan sila ay pupunta sa mga damuhan dahil kumakain din sila ng mga damo, nagasab din sila na parang mga alaga natin diyang kambing, mga baka natin, kalabaw natin na kumakain din sila ng mga damo, kaya ito rin gusto natin. Kaya't marami din sa mga pabo natin na nagkakaroon ng mga kuto at minsan makikita na lang natin doon sa katawan nila ay may mga uh, kagat na mga insekto dahil siyempre ito yung kanilang buhay talagang sumusugod sila dyan sa mga damuhan. At minsan hindi maiwasan, nakakain sila ng mga parasites or nagkaroon sila ng mga bulate, lalo na sa mga alaga natin ganito rin na naka-free range. Kaya't marami rin mga risk itong mga alaga natin. Hindi rin 100% na safe na sila pag nasa damuhan sila or naka-free range sila. Kailangan din natin gumawa ng mga aksyon para sila ay maging productive mas mangingitlog sila, mas healthy sila no? at mas masagana ang kanilang pagbibigay ng itlog. Dito, karamihan sa mga breeders namin ng mga pabo ay kakatapos lang din nilang mangitlog at maglimlim hanggang sa napisa na nila yung mga itlog nila, naging sisiw na. Doon kasi sa stage na yun, pagkatapos nilang maipisa yung itlog ay binubrooder na namin yun. Kinukuha namin at hinihiwalay na. Dahil ito mga pabo ay hindi rin sila ganun kagaling na magdala ng mga sisiw. No, madalas kapag may mga sisiw sila at hayaan lang natin dyan, madalas ay nababawasan. Kaya ang ginagawa namin, no, pagka pisa ng sisiw ay hinihiwalay na namin, nilalagay namin sa isang malit na kulungan. Binibigyan namin ng feeds na pang sisiw, tapos binibigyan din namin ng vitamins yan para malakas sila. Intenso plus yung hinalo naming vitamins doon sa tubig, inomin nila. Tapos dito sa mga inahin naming pabo, isa-isa naming hinuhuli ito, itong mga pang-breed naming mga pabo, dahil ito naman ngayon ay papaliguan namin. Yung tubig naman dyan na nasa timba ay hinaluan ko na rin ng shampoo, yung isang timba na pantanggal nung kanilang kuto, mga lisa o yung mga insekto na nasa kanilang katawan. So dyan ko papaliguan, pero dalawang timba ang nilagay ko kasi yung isang timba, yan yung walang shampoo, liliguan ko muna dyan, babasain ko muna, tapos sasabunin ko. Pagkatapos sabunin, banlawan bago ilagay naman doon sa isang may uh, nilalagay natin shampoo. No, yung shampoo na nilagay natin, nabili natin sa Agribet, na pantanggal daw yan ng kuto. Yung wash out naman yung nilagay natin dyan. At pagkatapos naman paliguan, mayang hapon naman ay pinupurga naman namin yan ng worms to go. Yung pampurga naman natin dyan sa mga pabo. Actually, itong idea na ito ay nakuha ko lang din sa maraming mga nag-alaga din ng pabo dahil yun na nga rin ang napapansin natin na yung ilan sa mga breeders natin dito ay matagal nang nangitlog, matagal nang naglimlim at matagal nang nakapisa pero matagal-tagal pa rin sila na bumalik sa pangingitlog. Kaya at ayon nung yung may ilan sa atin diyan na nagpisa na, so sinabay sabay na namin lahat ng mga breeder namin na pabo maging yung matagal nang hindi nangingitlog. So pinapaliguan na rin namin uh, gamit itong tubig na may shampoo laban sa kuto at pinupurga na rin namin. Noong una, nabagit ko sa tatay ko na diretso ko na lang kayang basain itong pabo doon sa may pinaglagyan ko na ng shampoo na wash out. Kaya lang sabi niya, baka hindi naman totally mababasa pati yung uh, pinakabalat na mga pabo dahil medyo mahirap daw paliguan ng pabo. Kaya sabi niya, uh, isabon ko daw muna, sabunan ko daw muna, tapos banlawan bago ko ilagay dito sa isang timba na meron ng nilagay nating wash out. So yan ngayon, yan, yung pinaglagay natin ngayon, yan yung may washout na. Yung nauna, na pinaglagyan ko, yun naman yung may uh, tubig, tapos dun ako nagsasabon. No, kasi pagka sinabon ko, uh, basang-basa na yung kanilang balahibo, tapos talagang tatagos na rin dun sa katawan nila itong pinaglagyan natin ng uh, washout para talagang uh, talagang matanggal yung mga, ano dito, mga parasites sa katawan nila. So yun yung suggestion ni Papa. At saka napansin ko rin, Ah, uh, dahil ganito ang ginawa ko, yung mga pinakadumi ng katawan nila, natatanggal muna dun sa kabilang uh, palanggana bago natin ilagay dito sa merong gamot na uh, pantanggal ng kanilang kuto. At dito lang, medyo iniingatan lang din natin na hindi mabasa yung kanilang mata at kanilang tuka. Di sila makainom nito tubig na may mga kemikal na hinalo natin. Kaya dahan-dahan lang din at doon tayo nakapokus sa kanilang katawan. So far naman, dito sa mga pabo natin, no, in fairness naman sa kanila, noong una ay medyo ayaw nila nung nilalagay sa tubig pero nung tumagal ay ay gustong gusto na nila sa tubig hindi na sila gumagalaw na parang ayaw sa tubig parang siguro mas nafe-feel nila na malamig at naramdaman nila na okay din naman pala kaya ayon sumasabay na lang din sila sa kanilang pagligo so yan actually nung una inaalala ko pa okay kaya itong mga pabo na paliguan ng ganito so tinitingnan ko rin actually sa ibang mga nag-aalaga ng pabo So ito rin yung ginagawa nila maging doon sa mga manok Manila na may mga kuto, no, doon sa mga manok na matagal na mangitlog din pabalik. So ganito rin yung mga ginagawa nila, pinapaliguan nila, tinatanggal nila yung kuto, tapos pinupurga din nila sabay nagme-maintain din ng vitamins. Kasi dito sa mga pabo namin, mga breeders namin pabo, nagme din kami sa kanila ng vitamins naman, na King's Vita Plus na vitamins naman na hinalo namin doon sa kanila mga pagkain. At ayun pala no, bago ko pala ginawa itong pagpapaligo sa kanila, ay pinagsama-sama ko muna yung mga breeders namin. Pati yung lalaki actually na pampalahi ay papaliguan ko na rin kasama na rin dito para hindi naman siya makahawa. Kaya at ayan, doon sa loob ako pumapasok at hinuhuli ko isa-isa yung mga pabo doon sa loob bago ko dalhin dito sa paliguan. Dahil sila yung mga breeders namin. At dito ay inuuna ko muna itong mga pang breed pero isusunod din natin itong iba pang nandito sa labas naman para kung sakali mang dumating ang panahon na pagsamasamahin na naman natin sila ay hindi naman magkahawaan. Kasi kapag ka, ang paliguan ko itong iilan lang, ikong eh, kung magsamasama ulit sila dyan at isa lang yung bahay nila, eh, magkakahawaan ulit kahit na nakaligo na siya, natanggal na sana yung mga insekto sa katawan niya. Sa mga susunod na panahon, kapag nakatabi-tabi na naman sila, ay lumilipat na naman yung insekto. So, ganun ulit. Kaya lang dito dahil tinatansya ko pa lang at una kong ginawa ito sa mga pabo namin. So baka mamaya ay magkasakit o ano, inobserve ko pa lang din kung talagang mag-work ito. So tsaka ko isusunod yung iba kasi mahirap naman kung isabay-sabay ko sila tapos magkakasakit, mamatay. So masasayang maubos sila lahat, sayang naman. Kaya dito, inuuna muna natin tong mga malalaki na. At ayun oh, dito idudugtong ko dali sa video maging noong nagsimula na mangitlog itong mga pabo namin after natin ginawa ito. So ayun oh, dito ipapakita ko na naman sa inyo, ito yung nagkumpisa na mangitlog yung mga pabo natin after 1 to 2 weeks. May mga ilan dito na nangitlog agad, may ilan naman after 2 weeks doon na rin nagkumpisa na mangitlog na. So ayan, ito na yung mga itlog nila. So may mga nangitlog diyan na isa, may naging lima na. Ayun uh, nga lang yung limang yun, baka halo-halo yun. Tapos dito may isa din. Yan yung mga itlog ng mga pabo natin dito. Yan, tinakpan ko lang ng uh, itong dahon ng niyog. So, ayan pa, may tatlo naman dito. Medyo naging madumi lang dahil maputik ngayon dito sa amin. Dahil dun sa umuulan madalas. Tapos, ayan naman, dito sa isang area sa si ibabaw, meron din dito mga nangitlog. Ayan, may umaakyat din dito. Ayan, may dalawang itlog din dyan sa si ibabaw. So, ganyan yung mga pabo natin so far. Ito yung napaka-effective din naman yung ginawa natin na tinatanggal natin yung insekto kasi medyo matagal-tagal na rin ang hindi nang yung iba nating mga pabo so doon natin naisip naghanap tayo ng solusyon ng paraan ano bang mga pupwede pa natin gawin para ah, mangitlog sila muli kasi nagworry na rin ako na sa isip ko baka hanggang doon na lang yung pabo namin hindi na natin mapaparami lalo kasi huminto na sa pangingitlog so yun yung ginawa na natin no una ay uh, pinaliguan natin ng uh, tubig na may wash out tapos pinurga namin ng worms to go tapos ay nagmi-maintain naman kami ng vitamins at siyempre binibigyan din natin ng patuka mga pagkain nila na masustansya. At naghahalo din tayo ng vitamins araw-araw na King's Beta Plus doon sa mga pagkain nila. So konti lang naman yung nilalagay natin kahit hindi naman talaga magastos pagdating sa vitamins. Doon sa mga pang bread, nagbibigay tayo ng mga natural na pagkain, yung mga Madre de Agua. Ah, nagbibigay din tayo ng mga leftovers ng mga palay, mga mais. Nagbibigay din tayo, naghahalo din tayo ng feeds. No, yun yung mga binibigay natin sa mga pabo natin para mas manumbalik yung kanilang productivity. So yun po, yun yung ginagawa natin sa mga pabo natin para bumalik silang muli na magiging productive at mas mapaparami pa natin sila. So yun po, yun po yun maraming maraming salamat po. Sana po yung nakapulot kayo ng idea dito sa ating topic ngayon. Thank you for watching po. God bless po. Happy farming!